Hello. Eritos namin. Nililigo namin si Dos. Salsa lang mali dos. Wag mo muna. Dagdagan mo yung shampoo para mabula. Mamaya na, ulitin muna natin. Ulitin na lang. Yung muta ni Dos. Oh, ang layo naman ng tubig. Dito sa labas. Layo mo na. Ikaw to si Dos? Wala. Lugas yan. Gago na yan. Dapat yung shampoo niya nakakatanggal ng pulgas. Walang kwan. Lugas shampoo na nakakatahan. Hindi perfect ang mga shampoo. Ayan o. Paliguan namin si Dos. Ang pangalan nga si Dos. Ono Dos. Hindi uno. Shampoo uli. Dos. Isa pa. Social itong gago na ito. Shampoo pa eh. Samantala ako, sabon panlaba lang. Sabon panlaba pala. Ayan yung amo niya, oh. Kanyang baby si Dos. Ubus na yata ito. Lagyan mo ng kunting tubig para nagbubula lalo. Ayan. Tapos magbilad natin si Dos. Nipis pa balahibo eh. Makapal balahibo nito eh. Ilang taon na to? Isang taon na siguro. 1 year old. Binigay sa akin to 9 months eh. 9 months na. Banlaw na. Maglit lang. Baka lamigin si Dos. Lamigin. Kalderetahin ko siya. Kaldereta pala. Ay! Mamaya mo ano. Sige na. Taglit. Hindi pa nakakapon, hindi pa mamatay yung mga pugas. Sige. Yeah. Sarap. Sarap. Doon na nga sa ulo. Sa ulo daw mo. Ayan. Sige, taman. Tatanggalin ko ito. Ano ka? Pugas siya ito. Napata. Buti tahimik han. Hindi nag-ano si Dos. Hindi siya magtahimik, babatuhan ko siya. Mga pulgas o. Pulgas yata yun. Sa isang paa. Yung tiyan. Yung tiyan na experimental. Yung tiyan. Kabila. Video ko kasi. Ako kalikan ni ano na ta. Asan mo? Tama na. Agad na pamunas. Bigyan mo ako pamunas. Bigyan mo ako pamunas. Ano ka na papamunas mo yan?
watering plants. Naglagrag ko na. Doon, nanglilipat ko. Mukhang kasugat. Dapat ka itong suwa, lipat ko ito. Pagdara ko na kan, kaya naguro ko. Nagbunga na kami doon. Nagbuko yan. Sa mga lara, boss. Ang gamay ito. Mali yan. Hindi ako salita. Hi mga guys, may bisita kami. Dito mga kapatid ng asawa ko. Dalawang dalaga pa yan. Tapos, kanyang kapatid na lalaki. Banding moment ng magkakapatid. Ang asawa ko may sariling mundo. Kaya nagkakakatag. Kasultan kong busy sa online business nila. Thank you po sa panonood. God bless po. Hindi po kakalimutan mag-subscribe at like, share, at huwag kalimutan din i-press sa notification bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong videos. Ayan po, thank you. Pasensya na po, maingay. Daming alagang manok ng asawa. Bye-bye!